Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Hybrid Story TV, subscribe kayo dyan, Soul Roluqui, Joyce Villanueva, Jillian Socorro Abarientos, si Doc, Kamisterio Stories, subscribe kayo dyan, Wilma Olaivar, Shin Shin, Mr. J, MGIX Galacia, JT Scander na sobrang active, at syempre, sa mga nag-renew ng Warrior Badge na sina Clan The Flash, Joyso, Abraham Capito, Danny Siniel, King Ada, Marp, Haron Harder, Vanessa G, Miss A, at kay Micaela Mercado. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Bobot, na dating kasamahan ng tatay ko sa advertising. Taong 1988, Dagami, Leyte. Itong mga panahong ito, isang aktibong sakristan si Kuya Bobot. Pangarap kasi para sa kanya ng mga magulang niya, maging isang pare. Alagang-alaga ng simbahan sa kanila, yung mga sakristan nito. Kaya naman, ganadong-ganado din silang manilbihan para sa kanilang simbahan. Paano ba naman? Sagot ng simbahan ang kanilang paaral, weekly allowance, tapos buwan-buwan. May nakukuha silang mga pabigas dito. Pero, konti lang sa lugar nila ang nakakaalam ng ganong gawain ng simbahan. Ito kasing tatay ni Kuya Bobot, pinsan nung pari ng simbahan. Kaya naman, nakapasok itong si Kuya Bobot dito na walang kahirap-hirap. Masasabi niya na napakasarap ng buhay niya sa simbahan. Hindi naman kasi araw-araw may misa eh. Depende na lang. Kung merong magpapabendisyon na malalaking kumpanya, mga ari-arian, sasakyan, at kung ano-ano pa. Kapag ganyan na karami, ang ginagawa nitong pari sa lugar nila, isang bagsakan na lang. Tapos magsasabay na rin siya ng misa para lahat sila mabebendisyonan niya. Maganda ang pakikitungo sa kanila nung pare. Maluwag ito sa kanila. Kaya minsan, sila ng mga kaibigan niya doon natutulog sa simbahan. Kaso lang, 2 kwarto lang meron sa simbahan. Isa para sa pare, tapos yung isa para sa mga malalaking santo nila. Naiipon kasi yung mga naglalakihang santo nila. Gawa ng maraming nagdo-donate nito. Pero bago nila ilabas yung mga santo na yon, kailangan na bendisyonan na ito ng pare. Hindi nila malabas yung mga yon. Bukod kasi sa malalaki ang mga rebulto na ito, hindi pa rin ito nabebendisyonan ng pare nila. Kaya naman, nakaimbak lang yung mga yon sa isang kwarto. Pag natutulog sila sa simbahan, doon sila sa mahabang upuan sa itaas. Tapos tanaw nila yung altar, tsaka yung mga mahabang upuan sa ibaba. Alam nyo ba yung mga upuan sa simbahan? Yung sobrang haba. Tapos may binababa yun sa likuran para meron kayong maluluhuran. Yung ganong klase ng upuan. Puro ganon kasi yung upuan sa simbahan nila. Hindi naman sila doon palaging natutulog. Minsan lang, kapag kailangan sila ng pari ng maaga. Hanggang sa sumapit ang isang gabi na hindi malimut-limutan ito ni Kuya Bobot. Gabi ito ng Sabado. Doon nila pinaplanong matulog sa simbahan. Gawa ng
Meron silang schedule ng misa ng 7:00 ng umaga ng linggo. May mga sabay-sabay kasing magpapabendisyon. Ang kasama ni Kuya Bobot nung gabing yon, 2 kapwa niya ding sakristan. Yung isa doon, unang beses pa lang nilang nakasama, si Renz. Malapit lang kasi yung bahay niya sa simbahan, kaya hindi talaga siya natutulog doon. Tsaka kadalasan, silang 2 lang nung kaibigan niya ang natutulog doon. Hindi talaga nila nakakasama itong si Renz. Hapon pa lang magkakasama na sila. Nagbiro pa nga si Kuya Bobot. Pero itong biro na to, pinagsisihan niya buong buhay niya. Ang sabi niya kay Renz, "Uy, Renz, sa inyo na lang kaya kami matulog? Sa tapat lang naman kayo ng simbahan eh." Tanong nito sa kanya, "Sigurado ka? Masikip sa bahay namin eh. Tsaka, basta, wag na lang dun." Makulit si Kuya Bobot. Pinilit niya. Ang sabi niya, "Sige na, sa kwarto mo naman tayo eh." Si Renz kasi, mahiyain tsaka hindi siya tumatanggi. Wala naman siyang magawa. Pumayag na lang siya. Pero, ang babala nito sa kanila, wag na silang lalabas ng kwarto niya pagpatak ng 10:00 ng gabi. Wag din silang iinom ng maraming tubig para hindi sila maihi. At kung may maririnig man sila, hayaan lang nila. Medyo napaisip si Kuya Bobot sa sinasabi nito sa kanya. Tsaka, pansin niya kay Renz, parang natatakot. Nung nasa bahay na sila, napansin kaagad ni Kuya Bobot yung nakakasulasok na amoy. Amoy sunog na goma na ewan. Basta, masakit sa lalamunan yung amoy. Bilang bisita sila doon, nakakahiya naman kung magtatakip siya ng ilong, di ba? Paubo-ubong nagtanong si Kuya Bobot kay Renz. "Renz, ano ba yun? Ang sakit sa lalamunan." Sagot ni Renz, "Ha? Baka yung kapitbahay lang. Tara na, sa kwarto tayo." Pagpasok nila sa kwarto ni Renz, ibang-iba yung amoy. Tsaka, maaliwalas yung kwarto niya. Hindi tulad sa loob ng bahay nila na ang bigat-bigat ng presensya. Habang nakatambay sila doon, hindi na napigilan ng isang kasama nila na masuka. Sinamahan ni Renz sa CR. Ang naiwan lang sa kwarto, si Kuya Bobot. Medyo maliit nga yung kwarto ni Renz. Parang mahihirapan silang matulog doon. Habang nakahiga si Kuya Bobot, nakatitig siya sa kisame ng kwarto ni Renz. Iniisip niya kasi yung magiging pwestuhan nila sa higaan eh. Habang naghihintay siya, ramdam niya na may umuga ng kama. Hindi niya pinansin. Nakatitig pa rin siya sa kisame. Baka kasi nausog niya lang eh. O kung ano man. Nagtataka siya kasi kahoy yung kama ni Renz, tapos may nakapatong lang na foam. Paano niya mauusog yun? Nakadikit pa sa pader. Habang nag-iisip siya, may naririnig siyang nagtatawanan sa ilalim ng kama. Parang tawa ng bata. Dudungawin niya na sana nang biglang umusog na naman yung kama. Napaupo na itong si Kuya Bobot kasi hindi na normal yun eh.
Ano ba? Lumilindol ba? O ano? Pinapakiramdaman niya. Maya-maya pa, sa bandang likuran niya, naririnig niyang naglalangit-ngit yung kama na hinihigaan niya. Kahoy lang kasi yun eh. Yun bang parang may naglalakad dahan-dahan? Paglingo ni Kuya Bobot sa likod niya, may nakita siyang nakaupong bata. Basang-basa yung katawan. Tapos tawa ito ng tawa habang nakaturo sa kanya. Biglang tumakbo si Kuya Bobot papalabas. Tapos sigaw siya ng sigaw. "Renz! Renz!" Pagliko niya sa unang kanto, nakasalubong niya yung nanay ni Renz. Napatras si Kuya Bobot. Tapos ang sabi niya, magandang hapon ho. Si Renz po?" Tanong sa kanya ng nanay ni Renz. "Sino ka? Kaibigan ni Renz?" Sagot ni Kuya Bobot. "Oho. Magkasama po kami sa simbahan." Ang sabi ng nanay ni Renz. Sakristan ka din. Tama." Nung sasagot na sana si Kuya Bobot, biglang dumating si Renz. Tapos ang sabi niya, Nay, mga kasama ko po yan sa simbahan." Tapos pinakilala niya isa-isa. Ngingiti-ngiti lang itong nanay ni Renz. Tapos niyaya sila nitong kumain na. Nung nasa lamesa na sila, nag-sign of the cross si Kuya Bobot tsaka yung isang kasama nilang sakristan din bago kumain. Pansin nila sa magnanay na dire-diretso lang sa pagkain. Ultimo si Renz, hindi rin nagdasal bago kumain. Tapos sa obserbasyon ni Kuya Bobot, kumakain sila doon na wala yung tatay ni Renz. Hindi nila niyaya man lang na kumain. Tsaka, asan ba yung tatay ni Renz? Hindi naman nila nakita doon. Titingin-tingin pa sa paligid itong si Kuya Bobot. Hanggang sa nagsalita yung nanay ni Renz na, "Kainin mo na yan. Baka lumamig." Sagot ni Kuya Bobot, oho, ito na ho." Paghigop na paghigop ng sabaw ni Kuya Bobot, medyo naduwal siya dahil sa lasa ng sabaw. Bukod kasi sa mabaho yung alingasaw nun, sobrang tabang pa ng lasa. Sabi niya, parang medyas na pinakuluan. Kung meron mang gumagawa niyan, alam niyo yung lasa nun. Pero hindi ko pa nagagawa yan eh. Tsaka wala akong planong gawin. Iniisip niya kung hihigo pa ba ulit siya ng sabaw o ano. Kasi kadiri talaga eh. Nilingon ni Kuya Botbot yung kasama nilang isa. Ganon din. Hindi niya nagustuhan yung lasa ng sabaw. Kaya ang kinain na lang nila pareho, kanin lang. Kaso lang, napansin ng nanay ni Renz na puro lang sila kanin. Ang tanong nito sa kanila, "Ayaw niyo ba ng lasa ng ulam? Paborito yan ni Renz." Napatingin sila kay Renz. Wala itong tigil sa pagkain. Akala mo, kinakain niya lechon. Kasi sarap na sarap talaga siya eh. Pagbalik ng tingin ni Kuya Bobot sa nanay ni Renz, nakatitig na ito ng masama sa kanila. Tapos hindi na kumakain. Sa takot nitong dalawa, kahit sobrang pangit ng lasa ng sabaw,
Isinabaw nila yun sa kanin nila. Tapos banat pa nitong nanay ni Renz. Haluin nyo. Nasa ilalim yung lasa. Hinalo ni Kuya Bobot yung sabaw. Tapos may mga nag-aangata na parang miso. Alam niyo yon, yung buhangin na maasim. Kaso lang, itong parang miso na to, napakabaho din. Wala na. Hindi na napigilan ni Kuya Bobot yung sikmura niya. Nagpaalam siya na iihi lang siya saglit. Tapos nagpasama siya sa isa nilang kasama. Lumabas sila ng bahay. Tapos suka siya ng suka. Sa kakasuka niya, nahawa na rin yung kasama niya. Sumuka na din. Maya-maya pa, narinig nilang bumukas yung pintuan. Tapos paglingon nila, ando doon si Renz kasama ang nanay nito. Tanong ni Renz, "Oh, bakit? Ano nangyari?" Ang sagot ni Kuya Bobot, "Ha? Ano bigla na lang ako nahilo. Ang sakit ng tiyan ko eh." Tapos yung isang kasama nila, nag-iisip ng idadahilan niya. Wala siyang maisip. Nagpaalam na lang ito bigla sa kanila. Ang sabi niya, "Salamat ho sa pagkain. Babalik na po ako ng simbahan." "Sige ho, una na ako sa inyo. Bot, Renz, sa simbahan na lang ako ha." Sa isip-isip ni Kuya Bobot, naku, patay. Ayoko na dito sa bahay nila Renz. Tanong ni Renz, "Anong problema nun? Akala ko ba dito tayo matutulog?" Sagot ni Kuya Bobot, "Ewan ko dun. Ano, sundan natin?" Pahapyaw niya lang yan. Pero gusto na niyang umalis dun. Biglang sumingit sa usapan yung nanay ni Renz. Ang sabi nito, "Oh, akala ko ba dito kayo matutulog, Renz?" Nanigas yung katawan ni Kuya Bobot nung oras na yun. Tapos sobrang lamig ng tenga niya. Yun bang kabadong-kabado na siya? Kasi ayaw na niya dun eh. Hindi naman niya pinag-iisipan ng masama yung nanay ni Renz. Kaso lang, may hindi tama eh. Sagot ni Renz sa nanay niya, "Okay, alam ko nabitin ulit kayo sa kwento pero sandaling-sandali lang na pag-edit, inanarrate ko na kaagad tapos ilalapag na natin. Kasi mahaba to eh, parang ang email sa akin ni Kuya Bobot, 6,800 words. Ganun siya kahaba pero marami kasing detalye na hindi naman kailangan sa kwento kaya ang sabi ko sa kanya, paiksiin ko. So yung next part, mabilis ang edit lang tapos inanarrate ko na kaagad. Yun lang. Kita-kits tayo sa Bendisyon Part 2. Salamat.